Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. April 24, 1999, nakaharap ni Manny Pacquiao ang kauna-unahang Mexicanong nakalaban niya sa ibabaw ng lona. Ito ay si Gabriel Mira at ginanap ang laban sa bansang Pilipinas. Ito ang unang depensa ng ating kababayan sa kaniyang WBC flyweight title na nakuha niya sa kamay ni Chatchay sa sakul via 8 round KO. Sa interview ng challenger na Meksikano na si Mira bago ang laban, ay wala umano siyang alam tungkol sa batang kampiyon na si Manny Pacquiao. Hindi daw niya kilala ang champiyong Manny Pacquiao. Nakikita daw niyang sobrang sikat ang ating kababayan sa ating bansa. Pero ang maging champion daw ito ay hindi niya inaasahan. Yan ang pag-usapan natin sa videong ito mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan pre, pasuporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Bago ang laban, ay tinawag muna ang dalawa sa Malacanang na noon ay si dating Presidente Erap Estrada ang namamahala. At ipinangako niya sa ating kababayang si Manny Pacquiao na kung mananalo siya, ay bibigyan daw siya ng ₱250,000. At dito sinabi rin ni Manny Pacquiao na kaya niyang tapusin ang laban sa loob lamang ng 2 round. Bitbit ni Gabriel Mira, 27 years old, ang kartadang 19 wins, 7 losses at 1 draw. At 15 dito ay via knockout. At mula rin ito sa 7 sunod-sunod na panalo, habang ang ating kababayang si Manny Pacquiao na 20 years old pa noon ay may kartadang 25 wins, 1 loss at 17 dito via knockout. At galing rin sa 14 na straight na panalo at 13 dito ay via knockout. Sa unang round pa lang ay talagang literal na nagpaulan ng suntok ang dalawa at bahagyang nasaktan ang ating kababayan dahil sa mga patama nito sa bodega. Ang mga tutok na yan ni Gabriel Mira. Again, he goes, comes up with a... Pero sa second round nakabawi si Manny Pacquiao. Bagsak ang Meksikano ng 2 beses. Pero wise nito si Mira, hindi siya kagad tumayo. Yung referee witness still. Sa ikatlong round ay huli na naman itong challenger na Meksikano. Dami na suntok na tinanggap ni Mira. Game pa rin. Ano ito? Bilang niya dapat. Sa ika-4 na round ay 4 na beses pinabagsak ng ating kababayan ang Mexican. At dito hininto na nga ng referee ang nasabing bakbakan dahil sa kitang-kita na nahihirapan at wala ng laban ang challenger na Mexican. Sa isang interview ay proud si Gabriel Mira bilang kauna-unahang Meksikano na nakaharap kay Manny Pacquiao at sa isang championship na laban pa daw. Nagretiro siya sa pagkikipaglaban sa ibabaw ng lona noong 2001 sa edad na 29 lang na may kartadang 24 wins, 9 losses at 1 draw at 19 dito ay via knockout. Sa ngayon ay isa na siyang boxing promoter ng mga 4 to 6 rounder na mga boxer. Big Dome, it's been a long time. 1991 was the last time that a Filipino fought with a world title at stake dito po sa Arena ng Coliseum. Manny Pacquiao, the champion from the Philippines in black. At po yung sa dami ng ating tao rito ay talaga namang successful itong pagdaraos. Mamaya natin mapapakinggan si Mr. Rigo at naayos lang natin yung kanyang mikropono. Pinakita ni Gabriel Mira that he's going to stand up and fight this fight. And it's going to be the better way to see Mira, but he's not backing off. Napaka-agresibo rito. Alam natin, siya ang challenger, so kailangan niyang maging mas agresibo. Para Manny Pacquiao, ang mga tutok na yan ni Gabriel Mira. Again, he comes up with a flurry of punches against Manny Pacquiao. Gabriel Mira, the aggressor. He's fighting from a distance. Palagay ko talagang ilag ito si Gabriel Mira sa mga tirada ni Manny Pacquiao. He's fighting from a distance, but he's connecting. There's another one to end the round. A couple of right jabs. Right after this. Fighters are just really taking their time. Ngayon, nakita natin si Onyok Velasco. Nandito po, kasama ang kanyang anak. Mga kaibigan, bilang 4 na pulgado siguro itong si Manny Pacquiao kay Gabriel Mira. O partner ito si Manny Pacquiao, parang iniintay niya pumasok ito si Gabriel Mira. Good luck. Hindi papasok ito si Mira. He's got to move in. Pero nakita mo yung mga tutok ni Manny Pacquiao, puro mga malalakas no? Pero partner,
without dapat ito si Manny Pacquiao. Tinatamaan siya, pagpasok niya. And it looks like he's a little hurt here. He got hurt. Good luck, Mira. Manny Pacquiao got shaken up that time. Again, he goes moving around. Hinahabol siya ni Gabriel Mira ang i-connect. Kanya ang nangyayari, depende si Manny Pacquiao. He tries to come up with his own punches. Kasi itong atake ni Gabriel Mira. Dito sa round number 2, no? He was caught with his hands down, ikaga, no? At ang pinakita naman ni Manny Pacquiao, yung kanyang ability to move away from an opponent who's charging in. Gumamit siya ng magandang foot speed. Yes, taken there by Manny Pacquiao on the left. Oh, he's down! Gabriel Mira is down! The cover of left! And he's slow to get up. Pero wise na ito si Mira, hindi siya kagad tumayo. Yung referee Richard Steele. Yes, he goes out again! At sabi ni Richard Steele, sumunod ka raw ang bell. Kaya sa pagkatapos ng round number 2, near the end, another one coming, yes, that left by Manny Pacquiao floors Gabriel Mira of Mexico. Pero sugod si Manny Pacquiao, sumusugod at the start of round number 3. Gabriel Mira trying to stem the tide here. Wow, good left again by Manny Pacquiao. Another one. Magkaktika. Grabe ko kanina, isa si Mira, isa sa pagalingan ito, magaling mag-link ito. Tinamaan na naman. Yes! Isa ilon! Pinapayo na siya ni Manny Pacquiao. Manny Pacquiao clearing away. Gabriel Mira trying to fight back. Oh, look at those left being delivered by Manny Pacquiao. But Mira trying to fight right. Right to the face by Manny Pacquiao. Hinahawakan na si Manny Pacquiao. Oh! Tumagtak na! Hinahawakan na si Manny Pacquiao. At hindi binibigyan ng warning ni referee Richard Yun, Steele. nakatama si Mira doon. Sugod si Manny Pacquiao. Oh, ano ito? Ano yan? Richard Steele asking him to get up. Mga kaibigan. Nagpapahinga ito si Gabriel by going down on the floor. He's calling a slip. It's an intentional slip. He's resulting to it. He's taking it. Pagsak niya. Not has shown. Nagulat. Nobody left side si Gabriel Mira. Manny Pacquiao still bouncing on Gabriel Mira. Mira vainly trying to fight back. Dami na suntok na tinanggap ni Mira. Game pa rin. Ano ito? Bilang na niya dapat. Ayun. Ano ba naman classic? By Manny Pacquiao, this is only the third round, mga kaibigan. Ang ating World Championship for the flyweight crown being defended. Ito, hinahabol at ito, he's sorted to every trick in the book to try and stop the attack of Manny Pacquiao. And the bell sounds to end action. Huffing and puffing there. At dito po makikita ninyo kung ilan yung mga tamang inabot ito sa Gabriel Mira ng mga solid na suntok ni Manny Pacquiao kinito. Partner, ilang beses bumagsak ito si Gabriel Mira. Pero isa lang ang kanilang, Deliberately went down to save himself from getting knocked down. Ayun. At hindi ko maintindihan, partner. This is be careful, or what we have to watch here is in resistance si Manny Pacquiao. Parang ang dami na niyang suntok na binong. Kaibigan, the nakagalan San Miguel Beer, ang sarap ng samahan ng Motolite, ang bateryang pangmatagalan. Tingnan natin kung pangmatagalan doon si Gabriel Mira. At ito rin si Manny Pacquiao, sa pagkasabi nga ni Kinito, daming energy na naubos itong si Manny. Bumagsak sa round number 2, binilangan din ito sa round number 3. At pinipilig niyang makayakap kay Manny Pacquiao kapag pinauulan na siya ng suntok. Here comes Manny Pacquiao again. Para mo na lang, the left. Manny Pacquiao talking his good left again to the chin. Right back on the jaw. The referee Richard Steele. Si Gabriel Mira. This is round number 4. He's down again. Namaliwan naman. Ang binigay. Tumitingin siya sa kanya corner. Ano ba ito? Pwede mo ba yung tuloy? Sabi siguro ni Gabriel Mira. He gets up at the count of 9. Partner, kung isa pa knockdown, Yakap na naman si Gabriel Mira. isa na lang. Yakap na yakap si Gabriel Mira para hindi siya masuntok. Manny Pacquiao. He can send. Manny Pacquiao, isang knockdown na lang, umiiwas si Pacquiao. Siyempre na rin si Gabriel Mira. Mira tying him up. Right to the face of Gabriel Mira. Another left. That's it! That's it!
Rujan Casual Gilhang from Cebu, Nor Amirol from Quiapo, Manila, Jasonic Bombas, Boxing Fans, John Kevin Pagay, Jimmy Fernandez from Alabel, Sarangani, Bin Eric Nicosia from Siargao, James Lasola from New Zealand. Ingat kayo dyan pre at maraming salamat sa panonood.